ito yung papasok. Ito yung papasok dun sa ano. Papasok sa production area nila. Pero doon kami nanggaling kanina. Doon sa shop niya, nandun yung mga display niya. Pero dito yung mismong production area. So madali lang hanapin to. Lalagay ko din sa description box yung ano niya, yung Google Maps. So doon niya na lang titignan. Sa driver side tapos na. Okay na siya. Isa na. So ito itsura niya guys. Pagka natapos. So pag matapunan siya ng liquid, punas na lang kayo. Hindi nyo na kailangan. Kasi yung original natin, tela siya eh. So ito, protection siya para sa mga tapon ng liquid. Ito yung passage sa ito. Guys, dito kayong pulido gumawa dito. Nakikita nyo naman sa gawa pati yung klase ng leather niya. Hindi siya mukhang synthetic, malambot siya. So ito ay Italian leather. Quality siya. Ano yung line niya. Ganda yung pagkakata niya. Strap lang eh. May ano siya, velcro. Nakadikit siya. Ayan. Nakadikit siya. Yan, ganyan yan. Bubutasan nila yan para makalabas yung ano yun. Nalagyan ng headrest. Saan to? Kaban? E-bike. Ito sa e-bike. Ano pastor yung ano nyo rito? Araw na bukas kayo? Monday to Saturday. Eh, anong oras? Ang 9 hanggang 6 ng gabi. Kasi pabot nga niya siya. Ganda niya naman. Pula dito. Passenger side. Driver side. Sa bad pinapatuyo lang nila yung rugby. Sa likod malapit na isa na lang yung isa tapos na yun. Ganda na sa address nito lalagay ko sa description box yung FB page at saka yung link ng Google Maps para hindi na kayo mahirapan pagpunta rito. So ito, number din nila. Silalagyan din natin ng leather.
ice cream. Kawawa naman din, pagod na pagod. Medyo mainit ngayon dito. So, puno tayo na konting pampalamig para doon sa mga tropa doon nagkabit. Para medyo lumamig. Atoy, merienda muna. Ha? Ito na yung sa armrest natin. Ilagyan din nila. Yan. Mamaya kakabit na nila yan. Ice cream break na. Ano to? Saban to? Ito. Yan. So, hindi lang basta nila sinasalpak yan, nililinis din pala nila. So, kung may pagkakataon kayo, dito na kayo magpakabit. R&B Upholstery. Ma? Jojo po, Jojo. Shout out kay Jojo. Shout out. Junjun. Ano pangalan nyo? Ha? Kala ko Kelvin Durant. Thank you ah. Papark na ba kaya? Wala na. Ah. Shoutout sa mga tropa natin. Sa mga taga saan kayo, sir? Aircon naman. O magpapa-aircon. Ito to. Malapit lang sa upholstery shop, Pastor Randy. GANRN. Sige po. Thank you. RNB1 Upholstery. So, yung isa ka address dito pas ay Doon sa... isa shop mo. Ano din yun? Goodwill. Goodwill. So, Meron pa tayong isa doon sa one. meron ka pa ba ibang brand? Mindanao. Mindanao Okay. din. Sa Mindanao meron Sa din. Maynila. Guys, mission accomplished na tayo dito. Naulan na. Ride safe and God bless.